Maligayang pagbabalik mga tol, pag-uusapan po natin ngayon ang payag ni Lopez tungkol kay Lomachenko. Sa ibang balita naman, Oscar De La Hoya may sinabi tungkol kay Errol Spence. Ayon sa bagong payag ni Teofimo Lopez mga tol, tatalunin daw ni Lomachenko si Tank Davis, Ryan Garcia at si Devin Haney. Wala daw gustong lumaban kay Lomachenko kaya hindi binabanggit ang pangalan niya para isunod na kalabanin. Natatakot daw sila kay Lomachenko kaya si Teofimo Lopez lang daw ang matapang na umarap sa kanya. Kahit tinalo daw niya si Lomachenko mga tol, dapat pa rin katakutan ang kanyang abilidad. Kaya pala ayaw na niya makipag-rematch dahil alam niya na may ibubuga pa rin sa laban. Baka biglang masilat sa pangalawang pagkakataon. Pero sinabi ni Teofimo Lopez, wala naman daw rematch sa kontrata dahil hindi pumayag ang kampo ni Lomachenko. Kaya bilang ganti, hindi niya ito pagbibigyan ng rematch. Abangan na lang natin mga tol ang muling pagbabalik ni Vasyl Lomachenko. Sigurado magkakaroon ito ng laban ngayong taon. Sa kabilang banda naman, Oscar De La Hoya, sinabing mananalo si Terence Crawford laban kay Errol Spence. Mas lamang daw si Crawford sa galawan at pagiging technical fighter. Magaling naman daw si Errol Spence pero masyadong mabagal at walang galaw ang kanyang paa. Pagdating naman kay Pacman, masyadong mabilis daw si Pacman para kay Errol Spence kaya malaki ang tsansa na manalo si Pacman. Huwag daw maliitin ang bilis ni Pacman, malakas din ang patama at hindi rin napapagod. Sunod-sunod daw ang kanyang atake kaya hindi makapag-relax kung siya ang kalaban. Nagulat daw si De La Hoya kung bakit hindi siya bumagsak noon, buti na lang daw matigas ang pangal niya. Pero malakas daw talaga ang banat ni Pacman. Kahit may edad na si Pacman mga tol, kung maganda ang kondisyon, magagawa pa rin niya ang galawan niya dati. Makikita naman sa huling laban niya kay Kitturman. Kahit napagod si Pacman sa mga huling round, makikita naman kung paano lumaban si Kitturman, talagang sumasabay sa laban. Kaya hindi naging madali kay Pacman pero nakuha pa rin niya ang panalo. Kung ikukumpara si Turman kay Errol Spence, mas delikado kalaban si Turman dahil orthodox. Makikita ang solid counter niya kay Pacman, ito ang pamatay na counter sa mga southpaw. Pero si Pacman at si Errol Spence parehas na southpaw kaya mahalaga ang footwork sa magiging laban. Paunahan ng magandang posisyon para makatama ng pulido. Kaya magandang laban ito kung matutuloy ngayong taon. Ano ang masasabi nyo dito mga tol? Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po.